Hello everyone! Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng sinigang na ulo ng salmon. Ang lulutuin natin ay for about 10 to 15 na katao. Magpakulo ng tubig. Maglagay ng sibuyas at ng kaunting luya. Takpan natin at hayaan natin kumulo ang tubig. Makalipas ng around 5 minutes at pag kumukulo na ang tubig, lagyan natin ng kamatis. Takpan natin at hayaan natin siyang kumulo. Ilagay ang talong, siling haba, ang sitaw o tinatawag na long beans or string beans. Isama na rin natin ang okra. Masarap din to kung meron tayong labanos or radish. Pakuluin ng bahagya. Samantala, simayin natin ang 4 na tali ng kangkong. Balikan natin muli ang ating sinigang. Maglagay ng asin for about 1 tablespoon. At ng patis or fish sauce for about 3 tablespoon. Ang gagamitin natin pampaasim, sinigang mix. Para sa 3 kilong salmon, 2 pakete ng sinigang mix ang ating gagamitin. Just make sure hindi sobrang asim ang ating sinigang. Maasim siya pero hindi sobrang asim. Titikman ko kung sakto na ang asim. Okay na. Dagdagan natin siya ng paminta for about 1 teaspoon. Sa puntong ito, ilalagay na natin ang salmon. Madaling maluto ang isda kaya ito ang pinakahuli natin ilalagay para hindi malusaw. At dahil halos luto na siya, ilagay na natin ang kangkong. Ito na ang ating sinigang na ulo ng salmon.